Kabanata, it's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader, knows when learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay pagpapatuloy natin ang kwento ng Ibong Adarna. At tayo ngayon ay nasa ika-16 na kabanata or Kabanata 16 ng kwento ng Ibong Adarna. At ito ay pamamagatan nating Muling Pagtataksil. So bakit kaya ito ang naging pamagat ng ating kabanata? Ayan, so bago lahat, papahapiyawan lang muna natin ang mga kaganapan noong kabanata 15 na may pamagat na kahit 7 ang ulo ng serpiente. So dito nga bumaba si Don Juan upang balikan si Doña Leonora at nang ito ay kanyang unang makita or matanaw ay biglang nabihag si Don Juan kay Doña Leonora. At ito ay ang katulad ng nangyari kay Doña Juana. So dito humingi ng pasensya si Don Juan dahil sa kanyang pagsabi ng katotohanan sa kanyang nararamdaman. Ayan, dahil nahihiya siya kay Doña Leonora. Pagkatapos noon ay biglang dumating ang nagbabantay na serpienteng may 7 ulo at ito ay agad niyang kinalaban. So dito kapag pinuputol ni Don Juan ang ulo ng serpiente ay muli itong tumutubo. So ayan, napag-isipan ni Doña Leonora na bigyan ng isang balsamo or ointment o pampahid sa mga sugat o sa balat si Don Juan. Ayan, at dito ay ginamit ito ni Don Juan hanggang maputol niya isa-isa ang 7 ulo ng serpiente. Ayan, so bawat pagputol nilalagyan niya ito ng balsamo para hindi na muling tumubo at ang serpiente may 7 ulo ay napugutan ng ulo at namatay. At dito na nga nakaligtas si na Doña Leonora mula sa panganib. Yan. So dito sa Kabanata 16 ang muling pagtataksil ay nagsimula ito ng papaalis na sina Don Juan at Doña Leonora mula sa balon. Ayan, sila ay nagkukwentuhan dahil kinikilala ni Don Juan si Doña Leonora kung bakit sila nandun sa loob ng balon. Dahil dito, nainggit si Don Pedro sa kanilang pagmamahal. Ayan, so syempre naririnig ni Don Pedro ang kanilang usapin mula sa napakailalim na balon papunta sa itaas ng balon. Naririnig nila dahil nandun din si Doña Juana. Nasa taas na si Doña Juana yun. So, nagustuhan din niya si Doña Leonora. So, si Don Pedro ay napaibig din kay Doña Leonora. Samantalang ayaw ni Leonora si Don Pedro. Ayun. Gusto ni Don Pedro si Doña Leonora pero ayaw ni Doña Leonora kay Don Pedro. Sinabi bigla ni Doña Leonora na naiwan niya ang kanyang singsing sa ilalim ng balon. Tapos sinabi ni Don Juan na siya na lang ang bababa upang kuhain uli ang kanyang nawawalang singsing. Tumanggi si Doña Leonora at sinabing iiwan na lang yung singsing na yon. Pero dahil gusto ni Don Juan na kunin ang singsing, ay si Don Juan ay bumaba ng balon. Ayun, so habang bumababa si Don Juan ng balon, ay may kataksilan na pinaggagawa si Don Pedro. At ito ay pinutol niya ang lubid patungo sa ilalim ng balon. Yun, dahil nagselos lalo si Don Pedro nang sinabi ni Doña Leonora na hindi siya gusto. Ayun, inilabas si Doña Leonora ang kanyang lobo o yung kanyang wolf, hindi yung balon na, lobo, yung wolf. Ayan, at ito ay ang nagligtas kay Don Juan mula sa kanyang pagkakahulog sa balon. So dito natatapos ang Kabanata 16 na may pamagat na muling pagtataksil. Si Don Pedro ay muling nagselos sa kanyang nararamdaman kay Doña Leonora. Yan, dahil favorite ni Doña Leonora si Don Juan at hindi siya ang kinakikitaan ng kagandahan. Ayun. Kaya nainggit si Don Pedro at pinutol ang lubid patungo sa pagbaba ni Don Juan. So dito ang mga mahalagang saknong sa Kabanata 16. Saknong 657, sinabi ni Don Juan ang nangyari sa balon kay Don Pedro. 659, nabihag ang puso ni Don Pedro kay Doña Leonora. 660, nainggit si Don Pedro sa mga nagawa ni Don Juan. Dahil nga 'di ba medyo parang hindi dapat si Don Juan ang nasa ibaba kundi ang panganay
Dapat ang nagliligtas sa mga kaganapan sa ilalim ng balon. 663, nang pauwi na sila, inaalala ni Leonora na nakalimutan niya ang singsing niya. 666, sinabi ni Don Juan na kukunin niya ang singsing. 670, pinagtaksilan ni Don Pedro si Don Juan habang siya ay pababa, at dito nga ay pinutol ni Don Pedro ang lubid. 672, nahulog si Don Juan dahil pinutol ni Don Pedro ang lubid. 677, sinabi ni Don Pedro na siya na lang ang kanyang mahalin. 683, nagalit si Leonora kay Don Pedro. At dito na nga ang katapusan ng kabanata kung saan ang lobong kaibigan ni Doña Leonora ang siyang nagligtas kay Don Juan sa kanyang pagbagsak mula sa taas ng balon patungo sa kailaliman ng balon.